Choy. Sa ko sa patungo. Dapat tayo malumuang. Asa ta, Choy? Bukay. Busay ni. Busay. So, buha pa na sa corners. Buha man yung baril sa kauban sa kabrado sa labo. Buha mo siya kon baril sa Nexus. Og naabot na yun silang brad packs, deals, Tansky og sa uban na to nga mga brad gikan sa Omega Beta, Ermita chapter kay usasan sila giimbitar sa anniversary. Buha kami sa kuhan, si Robertin. Buha kami si Robertin ah. Ito yun. Nakupas mo ito ba? Ano mo sa ito? Balik ka tali niyo sa ikaw. Susap, lalamig rin sa among kuhan. Susap. So usbon ko 5th founding anniversary di ay sa Ita chapter dira sa Busay. So long live kaninyo mga brad. Noon is lang event area sa kuan sa ilang anniversary sa Siraw Garden o nindot kayo ang mga pool piting bugnawa lagi ganiha. Hinahinay og hako, tinahinay og andam sa mga kuan kalingawan. Hindi pa na Ginoo ang mga pangayo, ipasalamatan kinaagin ni Kristo ang Ginoo. Amen. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Okay. So, Kung magampo nangaon din mi lechon ra gyud ako kirada pero daghan kay sudan kayo pero daghan kay salamat mga brad sa inyong gihatag ang mga pagkaon sa pagkuan mo pag welcome no as bisita. Daghan kay salamat sa mga readers kag Panginoon ni ganiya. Daghan kay salamat pagtataodan na nalukar mi wala ko ka video kay busy na kayo sa nun. Oh, so what's up? Mau ni si Raul din. Ini si Raul. So, wag ka takot to kay mura busy yun niya. So, daghan salamat sa pagtanaw sa video. Bye-bye. Bye-bye yun. Bye-bye. Bye-bye 16. Bye-bye. Bye-bye. Hey. So, bye-bye day. Siraw Garden. Bye-bye Siraw Garden. Sunod na saan? Sunod na. At baka maro. Next time na saan? Bye-bye.